welcome back to my channel. Please like and subscribe. For tonight's video, we're going to unbox this one. What is this? Saan siya gel? VR. Saan nga brand? Oculus. Oculus. By Meta. Oculus Quest 2. So, date karon is 12. June 12, Independence Day sa Pinas. Ang time kay 10:50 sa gabi. Okay. Oculus Prime. Wow! Ako lang! Wow! Tara, Oculus guys. Ano siya? Pila ka gig? Ambot. 128 gig. Meta Quest 2. Anong good doon? Narao. Ay, buk. Diba guys? Sige na. Sa pag-play na i-aro sa likod. O, yun. Nag-play na ako. Don't talk to me. I'm not English. Narao? Ay! Nara. Nara. Uy, para thumbnail. Okay, unsay na controllers. Left and right. Left controller. And the VR. The VR itself. Mani ang iyang kuan kung ga-eyeglass. Kung mag-eyeglass ang user, mani siya para na space. Ito ba rin? Glasses spacer. Really, ay. Wire. USB cable. Uy. Charge. And Ay, muna ito na ito. this is the USB adapter. Paperworks, wala sticker. Pero sa Apple, wala. We have this one, guys. Quest 2 silicone cover. Just in case nga magsingot-singot ang user, dili ra siya musunop sa aning foam. Muning USB cable. So, muni ni siya, guys. Naara iyahang. So, muni siya, guys, naa siya cover nga plastic. Imo siyang i-remove para wala lang. Remove na siya. So, nani siya ito. Tulong kang book adjustments. 1, 2, 3. Ang 1 mo ni siya ang pinakagamay ug mata nga dikit ang mata niya. 2 ug 3. Then nara ang controller, imo siya ibton ning papel danhe para automatic siya mo activate ang iyahang battery. Kubat na ko. Tadang! Guys, okay na ang iyahang silicone. So, ang buhaton nimo ani gel. Tapos i-on. Right. Mani siya ang right. Left. So, inside the box, na siya Quest 2 headset, touch controllers, aning duha, power adapter, charging cable. Wow. Your headset is updating to the latest software. You can remove your headset. Ibutang nila i-charge. Yan natin. I-charge din na to. Siguro maglabat ang ulo kay anong buot. No. Guys, for now, nag-charge pa siya. Nag-update. We'll keep you updated. Posted. Posted. I'll see you in a bit, baboy. I'll see you later.